for AP Bren. We expect a lot of, sabihin natin na mas flashy na type of mage and also mas kayang mag-provide ng, when it comes to the damage department for the side of AP Bren. Kasi for the matches yesterday, nakita naman natin na nung naglaro si Chomskirt, hindi nila masyadong nagamit yung Kagura in his hands and even X-Nova. So dito tayo sa draft para sa ating Game 1, AP Bren versus Flcn, and I really agree, parang yung Kagura nagiging default hero na nga sa mid eh. I mean, pwedeng pag-agawa ng dalawang teams na to right now, but they're going for that trade-off. Tinanggal nila yung Lancelot, so might as well yung YSS ang gusto nilang kunin at the start, but then again, may CC pa na pwedeng i-prioritize for Lord JM. Yeah, medyo weird, no? Kasi usually AP Bren, they like prioritizing red side because of the Uranus flex, pero ngayon they're gonna have to do it from blue. So, tulad ng sinabi ni Joshi, open yung YSS, open yung CC, may Uranus pa rin naman for AP Bren. We're gonna see if anong route ang iti-take dito ni Coach Jeff. Yun yung dalawang priorities na pwede, or they could get that mid lane matchup na agad-agad for AP Bren. The Farsa is also good. Kaso nga lang, may threat pa rin ng Gatot Catch-up pickup coming in from Team Falcons. Isa sila sa mga nakayang mag-pull off niyan. But then again, yung lapo-lapo ni Ferds ang pwedeng abangan. Oh, there goes the Kalea. Wow! Yung naging trend din pala kahapon is that Kalea priority. Early lock, yeah. Actually, that's true. Even for, pinabypass nga nila yung Zushin first pick, yung mga Lancelot and YSS first pick as well. Although pwede naman nang kunin ng side ng Team Falcons yung Zushin, pero ano yan eh, parang ang dating kapag kumukuha ka ng Zushin na maaga is you limit the possibility of the utility jungler sa kabilang side naman. Pero for James Pangs, parang hindi naman problema yon kasi he can play either. May mga Leomord pa nga siyang nilalabas. There goes the Uranus and that Zushin. For Team Falcons, mas gusto nila dito na ma-maximize nila yung DOT and even yung panggugulo ng isang Uranus. Yeah, we don't even know if that's gonna be jungle or XP para kay Ferds. But all we know is yung YSS potential ay nasa side ng AP Bren. It's a good catch from Team Falcons. Even though hindi nila makuha yung YSS kasi nag-exist yung Kalea sa blue side, they stole actually the Uranus from AP Bren. Pero tulad sinabi ni Joshi kanina, may mga mid lane matchup pa na pwedeng ipampanalo dito. Yung AP Bren, nandiyan yung Kagura, nandiyan yung Farsa. Maybe we see both. Shizu talaga, men. Ay, ilalabas pa rin niya yung kanyang karir. There goes the Farsa. Range-wise, merong habol ang AP Bren and also yung burst potential ng Farsa Kalea combo. That's good enough. Pero maaga din yung sagot ni Coach Trevor with that Hayabusa. Easy access doon sa backlines. Pwede niyang shadowan lang yung Farsa, force yung wings by wings. So even yung Harith, kaya niyang sabayan when it comes to damage output. Now what's left for them is to ban out some heroes for the XP lane to the side of AP Bren. Possible yung lapo-lapo na sila mismo magtanggal. And also that CC dahil mahirap labanan ng mahirap para sa Uranus na lumaban sa CC. I highly agree, especially right now na may majority ng damage ng AP Bren dito ay magic galing dito sa kanilang Farsa at sa Harith na din. So parang gusto nila mag-hard damage XP laner tulad ng lapu-lapu or the CC sa puntong to. Yeah, gusto ko na batiin yung mga nanonood dyan, yung mga fans talaga ng AP Bren. Matagal ko na nakikita na sumusuporta sa team na to. Nakakatuwa kasi talagang nandoon pa rin yung suporta ng kanilang community. Even though, aminin na natin, nasa baba sila standing ngayon, hindi mo sa taghirap, pero naghihirap ngayon. Tagutom. Tagutom ang dalawang teams. Pero may mga fans din na... Gusto ko lang mag-cast! Gusto ko lang naman mag-cast. Ayun lang. Sabihin ko lang dapat. Pero ito sabihin ko dito. Hybrid din yung fans eh. May mga fans ng AP Bren na fans ng Falcons and vice versa. Well, hindi naman natin sila masisisi kasi it once become galing yung mga galing sa Falcons doon sa kupunan ng AP Bren dati, but that was history. Pero the Hylos ban from Coach Jeff, ayaw nila ng someone na kayang kumounter doon sa Zaman Force ng isang Harith. I mean, ayaw nilang mas slow down yung mabilis nga na gusto nila from that Harith. Meanwhile, for Team Falcons, nandyan pa rin yung CC na pwedeng iban. Hindi pa din yung tinatanggal, pero might as well be the most probable XP lane na tatanggalin ng Team Falcons. And for Coach Jeff, pwedeng isa sa tanggalin ay isa sa mga heroes ni Super Marco, Moscow. Maybe. There goes the CC ban. Right on point for Team Falcons. Tinanggal nila yung heroes dito for AP Bren that are viable against this lineup. Nakakaasar din yan pag Hayabusa ka. True. Pag natali ka sa tabi ng kahit sino, di ka makaka-shadow back. For AP Bren, again, nandyan yung Moscow dito ni Super Marcos. Josh has mentioned.
Siguro, yun na lang din yung natirang magandang gold lane matchup. So, tumataas yung pitch ng boses ko, no? Kaya nga eh. Unless they're gonna go for a carry. I mean, decent naman yung matchup. And might as well, that would remove yung sustain factor para dito sa side ng AP Bren. Wow, totoo ba to? X-Nova is still currently ranked number 1 as a player with the highest unique heroes in MDLPH history, the global ban buff. 27. Alam mo, men, pinakamaraming heroes used sa MPL Philippines. If I'm not mistaken, it's around 13. Parang si Chuck no ata yung may hawak record na yun. Okay, pero si X-Nova kasi nagpo-pull off yan ng... Bawal kasi umulit dun eh. Yun nga, bawal umulit. Wala kang choice eh. 27 na roamer? I can name some Minotaur, Kufra, Khalid, Kalea, Matilda, Johet, Graf. Minotaur, I mean, a lot. Pero Sa suggestions nga ng ML na roamers, parang kulang yun eh. Kulang yung nakalaki sa tank, men. may pseudo tank siyang ginamit o di kaya utility at all. Pero, surprisingly, AP Bren would ban out Agatot Katsa. I mean, they are ready for that Moskov coming from Super Marco. Grok is an option. Wow! Wow. Okay. Interesting. Ubusan ng XP dito para sa AP Bren at sa Falcons naman, kuhanan lang course nila. XP lane and jungle lang nawawala for AP Bren. They can go with a Lucas. I mean, James Punks. Comfort Ito niya na ang naman Lucas every single time. Please no. Kaso nga lang, when you value it, parang hindi mo ma-maximize yung Lucas knowing na you have the Zoshin to the side of Team Falcons. Might as well get an assassin. What about Joy? Kahit may Hayabusa, I feel like it's okay. Whoa! Let's go! And then utility jungle? Fredrin? Fredrin. There you go. Lord J.M. Benedetta, men. Mr. 50-50. Saka pag analyst table talaga, gets lahat. So dito na nga, ito na yung damage XP na sinasabi natin, yung Benedetta niya. And of course, for control, kailangan pa rin ng frontline dito. Hindi pwedeng Kalea lang, they go for the Frederick. I mean, they could go for another route na hybrid pa din naman yung Benedetta. They would really rely their damage output doon sa Harit and that Farsa. But for Ogwen, a Grok is an option. Well, pwede yung i-cancel yung Farsa. Considerable din para sa isang Harit na umiwas doon sa possible tectonic charge combo. Or they can go for Kufra, Minotaur even. Yeah. Kahit nga utility support honestly. Matilda. They go for the Grok. Pero classic approach, may pang-cancel nga ng Feather Strike, tulad na sabi mo, and then it's also a decent answer against Fredrin. Kasi kahit sabihin natin si Fredrin ay naglalakad ng crowd control, si Grok ay naglalakad ng crowd immunity. So, tama naman. Medyo nag-counteran yung dalawa. And yun sa countera na yun, obviously, one will go on above the other. So, pipili ka na lang. Depende sa timing. Depende lang sa timing and when the teams decide na kailangan na it's go time. Let's go take this fight. So, sa ngayon, again, we are on the game number 1 draft. It's almost upon us. May mga nakalabang ba? What do you guys think? Well, for AP Bren, I think they got the advantage knowing na ang dami nilang variants kung paano sila mag-i-initiate ng laban. It could be the Fredrin, it could even be the Kalea, or even be the Benedetta to bait out resources from the side of Team Falcons. But for Team Falcons naman, they would rely on the setup mainly for this Grok knowing na naka-Uranus si Ferds. So, technically, ang gagawin lang ni Ferds dito, dive to the back lane, bigyan lang ng ilang factor yung Harit at yung Farsa. Yan, balik tayo sa Land of Dawn. Dito tayo magkakaalaman. Interestingly, Benedetta coming back into the XP lane. Definitely needed para dito sa AP Bren. Pero syempre, ang Falcons may sagot din naman. Going into it. Seeing that mid duo, ito, focus natin kanina dito sa keys to victory natin. This mid and roam duo, where are they gonna go? I'm a big fan of Kalea +1 always. Nandyan yung advantage of Search of Life. Meron ka pang fast clear. It's kind of hard to poke. Anybody in the mid kapag may kasamang Kalea, tapos dagdag mo pa dyan yung mobility ng Farsa. So I really like this duo mid mula sa AP Bren. Sobrang taas ng aggression factor considering na mabilis din talaga yung ikot ng AP Bren knowing na they have the Farsa nga and the Benedetta. Diba? So parang ito yung isang version ng Khalid na may passive agad siya na mabilis siyang nakakapunta, mabilis siyang nakakaikot. And yun yung idea ng AP Bren eh. Lalo sa game na to eh. Yeah, kung may Uranus kang katapat, I mean, iwanan mo sa lane. Oh, interesting. Ginagamit yung yung pader pang block ng wave para ma-freeze yung gold lane. Maganda freeze yun, honestly, and not to mention, syempre, busy-busy yung Kalea dun sa gitna eh. They're not gonna be able to answer on top side. What? And yung bot side naman, para dito sa Falcons, ang kailangan nilang sagutin. In all-time NDLPH assist.
Wow, interesting rankings dito. Third si X-Nova and si Ferds naman ay pang 6. Wow. Diba? Out of the same team. 6. Grabe ka naman, Perds. Sana'y pagpalain ka. Pagpalain ka sana. Sana may blessing na dumating sa'yo. Pero ang hapdi nung hapdi nung Ben. Kaya nga kanina pa nasasaktan yung Yura doon. And imbes na iwanan niya sa lane, pinipilit niya na dito ka lang sa lane. Na hindi siya makasama doon sa ibang members. Now, James Pangs though, Amang daan lang sa may baba, kuha ng crop para maka-secure ng early advantage on the XP. Early rotations mula dito sa AP Bren. And this is the advantage of having a damage XP. Mas mabilis na mag-clear. Pero mas mainit ang dugo nila kay Ferds. Sabi nila, sinabihan kami ni X-Nova, dalawan daw namin. Si Ferds para di makapanggulo sa pagong. In fairness, bawal siya mag-cut kasi he's gonna be so busy dealing with the lane. Tapos ngayon, pinapaligiran pa siya ng AP Bren members. Ito na yata yung pwede lang gawing simulain. Turtle advantage para sa AP Bren. Yeah, damo mo experience pero sa X-Nova tumalon na rito. Wala pa namang title strike however. Tsunami Slam. Pero Predator Strike meron na. Q tutumba. And kasunod na ata rin James Bang buhay pa. Ferds, Goror falling pretty low. And tumumpa na yung Predator. Kasama din naman sa yung Uranus. And Team Falcons, even though nakakuha sila ng kill sa jungle, hindi naman nata makakapagpagumpa si Caltizi. ito yung pinag-uusapan natin kanina na yung mid-duo na composition ng side ng AP Bren would really have the X-Nova? advantage. X-Nova! And X-Nova goes with the breaker. Ayun na nga yung Tsunami Slam na hinaharap natin kanina. Caltizi, nakapag-shadow palabas pero wala siyang HP. Tumatakbo rito yung Hayabusa pero aabot din naman si Aqua. Tutumba si Kyle TZ and hindi pa tapos si Lord J. Minahabol niya pa rito si Ogwen and si James Pangs pa ang makakakuha ng pagong. Ramdam mo yung hirap gumalaw pag isang Hayabusa tapos merong Kalea sa harapan. Anong gagawin kong galaw dito para malusutan? And again, let's go back to sa sinasabi natin kanina na yung Kalea Farsa, ang laki ng advantage over the Jushin Grok na meron Team Falcons, not only because of the hero itself but because of the playstyle na nire-require nung combo na yon. For a Jushin Grok to be efficient, kailangan yung Fred rin yung nagiging target nila. But then again, si James Pangs, hindi siya ganun nagpapakita, hindi siya ganun yung super aggressive na type of a Fred rin. Pinapauna niya yung initiators nila. It is X-Nova. Summon Force nagamit na pero nandoon yung Shadow Kill. Tectonic Charge ginamit ni Ogwen just in case pero tutumba na nga si Shizu on the gold lane. Super Marco makakakuha ng kanyang gold mula sa Energy Shields. Yeah, magandang answer yun, magandang committal just to get as much gold into the hands of Super Marco. I like the final For JM, maganda yung sagot din dito, making sure na may info siya dun sa gitna. X-Nova daw, nakatingin dito sa may middle lane. They can find a potential pick-off here. Naka-ready yung Tsunami Slam mula sa kanya pero they will disengage James Pangs. Mag-clear lang ng mga jungle camps pero si Ferds dito, nanggugulo na naman. Hindi na naman naghihiwalay si X-Nova at si Aqua. Nag-aabang sila ng potential na dadaan doon sa may left side ng river dahil gusto nila na gawin agad yung 1-2 punch ng isang Kalea Farsa combo. Meanwhile, for Team Falcons, maganda nga yung na-pick off nila ang isang Shizu doon sa gold lane. Kapag di nila kayang ipanalo yung team fight, might as well make off na lang and get use of that Hayabusa na pinag-usapan din natin kanina na kaya namang patayin ng isang hari. Parang yun naman ang plano nila dito sa taas. X-Nova and Shizu makakaharap. Owen and Fume malapit na Tectonic Charge! And si X-Nova rito ginamit pa yung Tsunami Slam para maibalik si Owen sa torre. Flicker out mula sa ground. Nandoon yung Earth Strike. Earth and Rampart para sana hindi makahabol yung AP Brent kaso abot siya ng kalawakan mula kay Aqua. Nililipadan lang yung bato. Kahit sino? Mahirap na abutin. Tapos, ito yung kapag naka-utility composition ka talaga pwede ka maghanap ng constant team fights. You see the sudden switch para sa side ng AP Bren. Knowing na wala yung isa sa mid-duo ng Falcons, mas okay na ngayon kay James Pangs na maging aggressive enough. And yun yung sinubukan nila. But Kyle TZ! Aqua, may flicker naman pero tinamaan dito si Shizu. Damay si Bilyan. Pero hindi naman enough yung damage mula dito kay Kyle TZ. So makakatakbo pa yung dalawang miyembro dito ng AP Bren sa may top lane. Lord JM cutting the waves in the bottom lane. Nakapwesto sa pagong si James Pangs. X-Nova bumagsak na rito kay Ferds. Hindi pa niya ginagamit yung kanyang Tsunami Slam. Hindi daw ata deserve ni Ferds. Kyle TZ with the shadow wave. Hindi niya nakuha yung flicker. Nakakuha pa nga si James Pangs. Lord JM! The final blow mula kay Lord JM. Nakalabas siya. X-Nova with the Tsunami Slam onto Ogwen. Pero strike mula kay Aqua. Makakalabas naman siya with the Tectonic Charge. Walang tutumba pero AP Bren sila ang nakakuha ng pagong. Ang ganda ng plano nila doon. Ang ganda ng setup din ng Falcons. They were first on the scene. Pero looks like sila ay na-drive-byan lang ng AP Bren doon. Yun yung nagiging problema kapag yung skill na normally pang engage ay ginagamit pa pang disengage. But look at Shizu just bullying Super Marco doon sa lane because he knows na merong Aqua at X-Nova na maparating. Again, we're boiling down to how they play yung lineup na meron sila. Electrify yung I4 na
ginamit, pero enough yung damage, yung shadow kill with the retribution para mapatay si Lord JM on the bottom side. Pero James Punks pressuring mid lane here. Nandoon yung early rampart, pero nandun din naman yung Predator Strike mula dito kaya Aqua. Magbubuhay pa si James Punks, nakadash away pa! Unang patay, Q pa yata si Aqua doon. Ferds? Wow, may shield sa harapan ko. And now si Ferds trying to go for the assist. Pero it looks like mapa-atras muna ang Apbr dahil doon. Pero dahil kasi wala siyang magawa at all bukod sa bumabad lang ng bumabad, hindi siya yung tipo ng kayang pumatay din na XP lane ng ganun kabilis. Hindi niya ganun na-intercept yung pag-back away ng mga members ng Apbr, thus giving a lot of space and even advantage para sa side nila. Kaso nga lang, hindi naman din ganun kalaki. It's just around 600. Kaya naman bawian with the clash. And yun yung pinakamahalaga for Team Falcons. They cannot fight until now, pero mamaya, kaya naman nilang pumalag when time comes na may item na itong Super Marco and even Kyle TZ. Yung maganda dito, it feels like meron silang balance lang na ginagawa dito kahit na may mga lumalamang naman sa team fighting and sa objectives, it feels like the goal is just keeping them close. Yeah. So right now, ang naghahanap tayo dito is an opening probably on the next turtle. Pero sa taas ang target nila. Ayaw gamitin yung Tsunami Slam pero nagamit na yung Purify mula dito kay Ferds pero nandoon din naman yung Zaman Force mula kay Shizu. Tutumba ba yung Uranus? Yes, he will. And Apbr finds a kill on top lane pero nakapwesto yung Team Falcons dito sa may bandang ibaba. Naka-ready yung pagong, nakatitig si Lord JM at si James Punks. Retrihan malala pa to mula kay Kyle TZ at pati na rin kay James pero nakahabol na si X-Nova at pati na rin si Aqua. Seal 45 yan, mula kay Ogen dito sa may bandang ibaba. X-Nova, nakita niya rito yung bato ni Ogen. Nandoon yung tectonic charge pero flicker out naman siya. Zaman Force mula kay Shizu. Hinahabol si Pew. James Punks nakuha yung pagong and wala na magawa yung Team Falcons dito makbo. At Kyle TZ pero siya pa yung tutumba. Pero there's flicker mula kay Aqua. Tumumba si Pew. Flicker out mula kay Owen pero hinahabol pa sila. Buhay pa si Owen pero lipat kagad ng lanes ang Apbr. We're seeing the advantage na kuha natin dito with this Fredrin. Talagang on point. Parang Sensui lang kagabi. Yun naman talaga yung idea kapag nag-run ka ng isang utility jungle. Hahawakan mo yung objective, then pag may dumating at pumasok from the side of Team Falcons, bigla kayong magto-turn at kukunin nyo na lang yung kill. And that's what happened. After a kill, bigla na lang nag-shift bigla si itong si James Punks na okay, kayo na bahala dyan, objective na ako, they got that turtle, and even the post-objective team fight, sila din yung nanalo dahil kaya humabol ng mga members ng Apbr. Grabe, ang hirap ng skirmish for Team Falcons kasi medyo mababaliw ka sa pwesto ni X-Nova. Kahit si Owen hindi na siya sure kung siya ba yung bibigyan o hindi. Kasi minsan, alam mo yung parang magsaset shots, bigla siyang iaangat ni X-Nova. So may konting Ilang factor, delay. Oo, may konting doubt sa initiations dito ng Team Falcons. And si Kyle TZ, pinilit na kanina shadow kill kasi hindi siya nakalabas sa crowd control ni James Punks. Technically, it's a lot of pressure para kay X-Nova kasi most of the time, si Owen is crowd control immune. So, honestly, it's surprising na nagawa niya. Pero look at that! That's the second time. Kyle TZ punishing the Benedetta. Dahil wala naman siyang enough na pangtakas pero sa Ferds makakatakas pa. Nandoon yung crowd control energy eruption mula dito kay James Punks. Pero hindi pa naman tutuloy ang Team Falcons. Ginamit yung kanyang ultimate para maklear yung minion wave alongside of the Earth Strike, halting the push mula sa Team Falcons. Yun naman ang lamang nila. They're always gonna have that crowd clearing. That CC clearing here para dito. Ferds! Naiwan na naman. Energy eruption, Purify. Pero nandoon yung Tsunami Slam. Yun lang, medyo bitin. Yung duration dito, umabot pa yung CC immunity nung Purify. Medyo weird yung timing mula dito kay X-Nova. Solid Pero walang Purify dito si Ferds. Alam niya ng Apbr Ogwen. Naghahanap ng possible tectonic charge. Kyle TZ finding the backline! With the shadow kill taking down Aqua! James Punks, makapal yung crystallized energy pero sapat pa yung kanyang sustain. Shizu with the Zaman Force taking down Pew! Tumumba rin naman si X-Nova at pati na rin si James Punks pero lumalabang pa yung Harit. Wala nga alam sa Zaman Force. However, Super Marco nagkahabol. Lord JM nakasuporta. Makakatakbo sila. But Team Falcons winning that fight. Naramdaman natin bigla yung power spike dito ng Falcons. Yes, dahil dun sa early game advantage na meron ng Apbr, hindi nila nahawakan sa Super Marco. Freely pa din at mabubuhay pa din naman siya, di siya namamatay. But Lord JM will try. 50-50 na naman ba dito? May red 3, yun lang. May shadow pa and shadow kill. Eye for an eye makakatakas. Pati na lang sa green cap para makabuhay, makaligtas. And that's the final blow para makatakas. Mula kay Ferds. Flicker mula kay Aqua. Hinahabol nila dito yung Uranus. Gusto nilang patayin si Ferds. Kaso napakakunat. Sabi ni Ferds, bakal ako. X-Nova, tatalon. Pero wala na siyang aabutan doon at the process. Nandiyan naman sa Open Charge. Mula dito kay Open. Shadow as well. Mula kay Kyle TZ. Kumagat dito sa Apbr. Pero di pa sila pumapasok. X-Nova makakalabas however na-expend yung Zaman Force. Pero nakalabas pa rin ang Team Falcons.
The good thing for Team Falcons is that nabuo na nila yung mga items na kailangan nila. It is also way past the Skypiercer timing, but then again, we're talking about Super Marco na hindi pa nga namamatay. Kahit pa walang stocks yung Skypiercer niya kanina, but ngayon nagkaroon na because of those skills na nakuha niya doon sa prior skirmish, nagkakaroon na ngayon ng fighting power ang Team Falcons. And not just that, when the clash turns out to be an extended team fight, doon na nagmamaterialize yung Zeus and even yung Grok and even yung Uranus na magmumula from Team Falcons. Oo, kasi parang kailangan lang tangkihin yung Zaman Force ni Shizu, makalabas lang ng Feathered Airstrike. And sa last team fight, ang unfortunate for Apbr, una pang tumumba si Aqua, Kyle TZ, finding that snipe onto the mage of Apbr, started that team fight well for Team Falcons. Yung snipe dito ni Super Marco definitely getting felt as well from downtown. So, sisimulan tayong mag-backle run dito sa next Lord. Pero definitely Falcons nakaangat na ng sagad mula doon sa pagkalamang dito ng Apbr sa first set 10 minutes of the game. Kasi kung usapang range naman, yes, Apbr has that Forza mula kay Aqua. But for Team Falcons, nandyan din naman si Super Marco. So, nagkakaroon ngayon ng problema ang dalawang kupunan kung paano nila abutin yung Forza and even yung Granger ni Super Marco. But for Team Falcons, may ease of access sila because of that Hayabusa, and even Ogwen can just tank up and soak up those damages on the front line and try to flicker Tectonic Charge yung Farsa na problema nga ng Team Falcons. But then again for Apbr, kailangan natin makita din yung value ni Lord JM with that Benedetta more often than usual kasi kailangan niyang guluhin naman yung si Super Marco doon sa backline. Yeah, medyo mahirap yung task for Apbr honestly kasi pag tinignan mo yung comp ng Team Falcons, parang yung sinasabi mo, Joshi, mas madaling gawin para sa Team Falcons kasi kumpleto sila may bakal tsaka bato ang kunat nung lineup ng Team Falcons, tapos biglang may ninja na papasok sa likuran. Maganda dito yung ninja kasi tsaka yung bumabaril, tumatagos Wala sila parang long range battle. Yung nilalaban dito ng Team Falcons, tapos may tagatingin ng checkpoint sa unahan. Yeah. Ang tagatingin ng side ng Falcons would be Ogwen and even Ferds. Sa Apbr, si James Punks yun. And isa si James Punks sa mga hindi pwedeng mamatay during the objective team fights kasi habang na yung retry. Lord JM na naman, inabot ng shadow kill. Hindi kumasa yung Electro Final Blow, the possible dodge. Sana na gusto niyang gawin, hindi umabot. So they are gonna have to play this Lord fight 5v4. Nakasimula na yung slow push sa bottom side. Ang hirap hindi kinakaya nung iframes na maiwasan yung damage ni Kyle TZ dito. Napakahapde. Grabe si Kyle. Super bilis nung response. Nakita niya, nagre-react yung Apbr, naghahanap ng potential pick-off. Pero nakalabas yung Hayabusa ay nakaharang dito si Few. Ayan, kita nila lahat, naka-flashlight si Kapitan. Importante Kita niya si James Punks. You gotta keep your eyes on the prize. Si James Punks, hindi siya pwedeng malo bago magsimula yung Lord na to. Pero hindi sila maaabot for that 50-50 at the same time. Falcons, labang na lamang na 3,000 gold. Kanina di-discuss natin yung problema when it comes to the range from both of these teams. Ang naging solusyon ng Team Falcon was that remove the solution from Apbr. Kung si Lord JM lang yung may ease of access na abutin si Super Marco and even itong si Few, tanggalin natin, unahin natin. And that really gave a lot of advantage for Team Falcons kasi wala silang problemahin at all. Nung nawala si Lord JM doon sa bago magkaroon ng Lord, hindi na nga lumaban agad ang Apbr because they know na walang sasalo nung prior damage from the range na magagaling sa Team Falcon. Wala na kasing uhuli kay Super Marco. May damage naman yung Apbr. Yun nga lang yung mga targets na gustong makuha dito ni Lord JM. Hindi niya maabot kasi nakaharang dito sila Ferds, si Kyle, si Ogwen, may bakal, may bato, may ninja. So medyo hirap din talaga for Apbr na hanapin yung proper team fight. Team Falcons, tuloy-tuloy yung kanilang pagmarcha sa base ng Apbr. Unang Torre bumagsak na sa bandang ibaba. Nakaharang dito yung apat na miyembro habang nagpa-form pa rin si Kyle TZ. Gets ko din yung dilemma dito ni Lord JM kasi kanina tinatry niya pumasok tapos anti-punish. So parang sa isip mo yun, pag pumasok ako dito baka madali pa, baka pahamak pa yung teammates ko. So I get why ang hirap din pumasok pero they have to do something. Ferds, standing in the front line. Wala siyang problema, saluhin lahat. Tinamaan dito si Lord JM. Ang sakit. Kung anumang poke damage yun na lumabas na si Alex Nova. Makikita niya rito yung Hayabusa. Kaltisi, makakapag-shadow kill pa. Lumabas yung ulti nung Hayabusa. And tumumba pa rin naman mula kay Shizu, yung jungler ng Team Falcons. Pero gusto pa na lumaban. Nandoon pa yung Earthen Rampart. Pero James Punk with a Winter Crown. Yun na nga, nakadali. Kakasabi lang natin kanina, X-Nova ang gumawa ng paraan
kailangan para mahanap yung target na kailangan nila with a 3-man title strike. Even though kamuntik-muntikan pa na si Kyle TZ ay hindi mababuhay and makapatay pa on the side of Apbr, napakaganda ng ginawa ni James Punks and even ito ni Lord JM na kunin yung aggro ng ibang members ng Team Falcons on the side. And even the Winter Crown, it's a micro moment na kahit pa sabihin mong util lang si James Punks ngayon ay kaya niyang galawan. Oo. And din, laking tulong din kasi nung sa totoo lang yung Search of Life. Kay X-Nova, nakulit si Ogwen dito with a Tsunami Slam. Pero nandoon yung CC Mini Defender. Mula kay Aqua, walang pangabot pero tumumba na yung Kalea. First, sa may bandang unahan, nag-ahanap siya dito ng possible re-entry for Team Falcons. Nandoon yung Crimson Beacon mula kay Pew. Shizu ginamit yung Zaman Force para makatakbo. Pero nakalaban! Si James Punks, Tectonic Charge! Mula kay Ogwen, dami pa rin si Lord JM. Pero napakakulat ng Fredrin. Nandoon yung Expand Flow with the Petrify pero Purify. Mula kay Pew. Nandito Lord JM down! Lord JM once again goes down! Another punish here. Just when you thought babawi na yung Apbr Falcons, biglang papalag. Predator Strike! Para dumapensa mula dito kay Aqua. Good clear. Mapipigilan nila yung Team Falcons pero 10 seconds. Yung Lord ay lalabas na. Top lane na lang ang iintindihin dito ni Kyle TZ. And nakapwesto sila, nakaharang si Ferds sa Apbr. And for those team fights na panalo ng Team Falcon, it really was extended team fight. Isa lang yata yung burst doon. That would be the Lord JM burst doon sa bottom lane bago Biglaan. mag-Lord kanina. Oh. So technically, hindi option for Apbr na patagalin yung laban. Pag may nahuli si X-Nova, kailangan ma-burst agad ng Apbr. Ito, 4v5 to. What's it gonna be? First nasa harapan. Ogwen nasa kanan. First zone. They saw the jump. Alam nila walang talon dito si X-Nova pero nandoon yung conceal. Fake lang pala. Pinapang fake lang nila dito yung Team Falcons. Shizu, diba? James Punks sa may unahan. Hinaharang niya rito yung Uranus pero si X-Nova wala na target dito. James Punks with the energy eruption pero tumawid si Ferds. Gusto niya patayin yung Farsa pero nandoon yung Winter Crown. Tumumpa na si X-Nova. Wala sila maharang team fight. Buhay pa yung Uranus. James Punks falling pretty low. Mamamatay pa yung Predator with the Winter Crown. Hindi na siya makakalabas. And na-secure pa yung Lord for Team Falcons. A masterful display of our Lord dance is executed dito sa game na to. Nakita natin na kung saan biglang nag-turn na lang at iniwan ng mga members ng Team Falcons yung Lord sa hawak ni Kyle TZ. Dahil alam din naman nila na yung damage defuse and Super Marco is enough to burst down even X-Nova, but now they go for the offense. Ito, mahirap na to gagawin nila dito to control these waves. It's gonna be very difficult. No Predator Strike. The Lord is marching in. May wave pa sa ibaba. Oh my God! Damage! Napatay nila si Kyle TZ pero Shizu dito lumalaban pa. Sapat pa yung kanyang damage. Wala na si Lord JM. However, X-Nova jumping in. Nasaan yung Tsunami Slam? Wala pa sila maharap na target. Nakaharang si Ferds sa Apbr. Tutumba na si X-Nova. And tower lock na ang Team Falcons. Mamamatay pa Super Marco. Hindi! Sila ang makakakuha ng game number 1. Magandang control na pinakita doon sa early game pero Falcons pa rin ang mamamayagpag dito sa game number 1. Crucial Petrify coming in from Lord JM, but then again, hindi na nila nadepensahan pa yung damage output from the side of Team Falcons. At bigla na lang, out of nowhere, yung kaninang even pa na nangyayari dito sa laban, biglang kinuha ng Team Falcons yung control. Okay, that was very clutch. Honestly, from Lord JM, nagulat ako. Akala ko may pwede pang lumabas doon. I guess it was just overwhelming numbers na lang nung dulo na hindi nila nagawa na paraan. I'm gonna be honest though, like may mga moments din na kita mo yung kinaganda nung Benedetta pick pero nandoon kasi yung matinding punish mula sa Team Falcons. You touched on this earlier na parang lahat ng pwedeng gawin ni Lord JM hinaharang nila Ogwen, hinaharang ni Kyle, hinaharang ni Ferds. So talagang hindi magamit, hindi ma-utilize yung Electro Final Blow with the Petrify combo kasi hindi yata namatay si Super Marco. I guess hindi siya namatay doon sa laban. Kamuntik-muntikan doon sa last clash, doon sa base push. Diba? Pero hindi pa siya namatay. And sabi nga natin, although late na nakuha ni Super Marco yung stacks ng kanyang Sky Piercer, but the thing is, hindi nabawasan yun at all. Dire-diretso lang yung pag-snowball. And yun yung win factor yung win condition rather, ng side ng Team Falcons. Patagalin yung laban to a point na sobrang valuable na nung Granger dahil hindi na naman siya maabot dahil tinatanggal agad ng Team Falcons yung threat against the Super Marco. Hirap kasi nalatag na nung first 3 picks no? Na kailangan damage XP and na-blackout yung pinakamalala sa damage XP dito. MVP is gonna be Super Marco. Like you guys mentioned, almost untouched.
matched in this game. Wow. 803 KDA, it really is yung game na nire-require ng hero na to with that Granger. Although sabihin natin na come early, medyo nahihirapan talaga ang Team Falcons. It's clearly not a doubt para sa Apbr na they controlled the early game because of the rotation coming from that Kalea and that Farsa. But then again, hindi nila nahahawakan yung elephant in the room. And that's gonna be Super Marco. A lot of rotations na inikot ng side ng Apbr was towards the objectives of pre-objectives at hindi nila nako-convert yon into mga dalaw papunta doon sa gold lane. Well, in fact, yung Team Falcons pa yung unang dumalaw doon sa gold lane, trading off the objectives dahil alam nilang hindi naman kaya ni Kyle TC na lumaban against the crowd control, full crowd control lineup na meron ng side ng Apbr. A couple of times that we saw also na gumagana yung burst potential from that Farsa and that Harit and even the X-Nova sa Kalea. Ang kaso nga lang, kapag extended na yung usapin, kapag na-expend na yung resources na kailangan ng Apbr to burst, wala nang ipapalag. And Lord JM, although sabihin natin na may ease of access siya, madali yung daan niya para puntahan yung backlines, but then again, ang daming harang, ang dami niyang kailangan i-consider. Kasi baka mamaya, nandun yung Hayabusa and isang electrifying, isang eye for an eye lang na hinihintay ni Kyle TC na magamit, lagi siyang na-burst down. Yeah, isang shadow lang yun kay Kyle tapos lalabas yung shadow kill. Tulad nga sinabi natin kanina, ang hirap ng trabaho ni Lord JM kasi may bato na, may bakal pa, pagtawid mo may ninja pa. Diba? Tapos, ang gusto mo pang labanan, yung Granger na naka-Sky Piercer. For sure, pagdating mo na sa dulo, kalahati na buhay mo. Isang pitik ka lang eh. Isang pitik lang ng gatilyo mula kay Super Marco. Magiging numero ka bigla eh. Madaming iframes yung Benedetta, pero hindi laging on yun. Kailangan ang daming bumubuhos talaga sa'yo, hindi maiwasan lahat. Tsaka parang yung, tulad nga sinasabi mo, pagkalahati na lang yung buhay niya, it would just take 3 Rhapsody bullets at isang basic attack, mamamaalam ka sa kamay ni Super Marco. Yun lang. Diba? Lalong-lalo na. Sa game. Lalong-lalo na bandang dulo na kung saan 40 stacks o 50 stacks na yung Sky Piercer ng Super Marco, yun na yung time na para sa kanya, hindi mo na nga ako maabot, hindi mo pa ako mapapatay, at hindi ka rin makakarating sa akin at all dahil even si Few naging reactive na yung playstyle niya. Every single time na may susubok na lumapit doon sa backlines, nakahanda para protekta si Few. But then, nung time na nakakuha na sila ng items na kailangan nila, nandun na yung pangaharas niya against James Pangs. And James Pangs, he really had a hard time sustaining the damage output even ng isang Uranus and even ng isang Grok dahil yung damage output niya, well, yung Grok, scaling yan sa physical defense item. Although, hindi siya masyadong magbibuild ng physical defense dahil ang i-deal niya dito would be that Farsa and even that Harith from Shizu. Ang mahalaga, yung immortality niya and even yung papuntang Sky Guardian helmet para mas mapatagal nila yung laban. And it's again, the win condition for this composition na meron ng Team Falcons. Yeah, actually, kahit yung yung fact lang na may Earthen Rampart kang kakarapin. If ikaw si James Banks, pag na-exhaust mo na yung dash mo, nakakatakot yung yung kapag inangat ni Grok yung kamay niya, tapos may lalabas na bato sa likod mo kasi may ipit ka talaga. And we saw that one time. Ilang beses Hinabol na kay James Banks. And then you also have to deal with like the Sushin, yes. yung Uranus. Si Spurts nga kanina, sabi niya, okay, hindi na problema si James Banks kasi may pader. Literal may pader. Sabi niya, okay, wala na takal si Fredrin. Second skill papasok. Tinawiran niya si Aquaman. Sabi niya, ikaw naman, bawal ka mag-Predator Strike. Tsaka ang hirap din talaga, like pinag-uusapan natin doon sa draft na kapag kumuha ng Sushin ng isang team, nililimit niya yung posibilidad na mag-utility jungler yung kalaban. But for the side of Apbr, they are trapped to pick Fredrin dahil din ang compensation nila would be the damage XP coming from Lord JM. But if hindi gumana yung XP damage na yon, malaki yung magiging problema ni James Banks and it clearly reflected dito sa game na to. Sobrang risky actually in this current meta yung damage XP kasi may damage assassin din na kaya kang mapatayan. And we saw that multiple times mula kay Kyle TZ which opened up the map for Team Falcons. Kaya ang yaman ni Super Marco na convert din naman yung kanyang gold into damage. As you said, nung lumabas yung Sky Piercer, kahit nauna yung Sea Halberd, lumabas yung Sky Piercer, dumami yung naging numero sa side ng Apbr. Tsaka isa yun sa mga pinaka-crucial na ginawa ni Super Marco, knowing na they cannot push the snowball para kay Super Marco during the 5 to 7 minutes, hindi niya inuna yung Sky Piercer. Kasi sobrang tetenggang item yon para sa kanya. Even though we say na nandun yung instance na baka malagyan naman ng stack at some point, pero kasi pinapabagal mo lang lalo yung mabagal na nangyayari sa inyo. At ang ating BPI Rich Guy definitely give a Super Marco there. 806 GPM. Very solid. And again, hindi lang basta-basta bili ng items niya. Yung timing. Kung kailan niya bili yung items niya, actually, that's very, very good. Kung baga, hinahanap mo yung